Arestado po ang isang 28 anyos na lalaki sa nakabilang po sa top 8 most wanted person sa municipal level na sa isinagawang operasyon po ng mga tauhan ng Umingan Municipal Police Station. Katuwang ang Police Intelligence Unit ng Pangasinan Police Provincial Office noong Hulyo 7. Kinilala po ang suspect bilang isang magsasaka at residente ng Barangay Lubong, Umingan, Pangasinan. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. May inirekomendang piyansa sa kasong nagkakahalaga ng 180,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya na ng Umingan Municipal Police Station ang suspect para sa kaukulang dokumentasyon at iba pang mga legal na proseso. Police Report. IFM News. IFM News. IFM News.